i-share ko naman po yung about sa Facebook and YouTube. Saan nga ba tayo madaling makasahod? First, pag-uusapan natin yung mga earnings natin sa YouTube. Sa YouTube kasi, sa ating mga short videos at sa ating mga long videos, so may mga ads yun. So makaka-earn din tayo doon sa mga ads. Unless kapag hindi skip ng mga manonood yung mga ads doon sa video na pinanood nila. So depende na yun sa kanila if skip ba nila or hindi. Tapos sa mga supers, membership, at yung super thanks, dagdag earnings din yun doon sa ating YouTube. So, yung supers, yun yung super chat, super stickers. So, minsan may mga kakilala tayo na magbibigay sa atin ng mga supers, ganun. And then, yung membership is monthly basis po siya. So, bali, magbabayad siya monthly. And then, yung super thanks naman, ayun makikita doon sa ating mga videos. Kadalasan talaga, kikita tayo sa mga ads, supers, at saka yung membership doon sa ating YouTube. Yung mga earnings natin sa YouTube in 1 month, maiipon siya lahat. Halimbawa, kapag in 1 month may earnings tayo sa ads, tapos may earnings din tayo sa supers at saka yung sa membership. So yun yung maiipon lahat in 1 month. Kasi nga hindi siya by category. Sa YouTube, 'di ba, kailangan natin maabot yung $100 para makasahod. So halimbawa, ngayong buwan hindi tayo umabot ng $100. So antay lang tayo next month or maybe next month hanggang sa maipon yung ating mga earnings at hanggang sa aabot na ng $100 saka tayo sasahod sa YouTube. Ngayon, pag-uusapan naman natin yung sa Facebook na earnings natin. So, sa Facebook talaga, medyo matagal talaga tayong sasahod dito sa ating Facebook. Kasi nga, kapag hindi ka talaga sikat, yun, yung videos mo, wala masyadong manunood or walang manunood talaga. Tapos, konti lang naman yung views na makukuha mo doon sa mga videos mo or mga reels mo na upload. So, na-experience nyo na ba yung na-experience ko dito sa Facebook? So, ganito yun. Sa akin kasi, na-experience ko yung ang tagal kong sumahod dito sa Facebook. Sobrang tagal na talaga. Sa Facebook kasi, alam naman natin na by category yung sahuran dito sa Facebook. So, halimbawa, monetize ka sa stars, monetize ka sa ads on reels, monetize ka sa in-stream ads. Tapos, in 1 month, halimbawa, sa stars mo, wala kang earnings. Tapos, yung in-stream ads mo, meron kang $1. Tapos, yung ads on reels mo, meron kang $1. So, mas mahirapan tayong abutin yung $100 in one category. So, halimbawa, sa stars, so mas mahirap talaga abutin yung $100 para makasahod dito sa ating Facebook. So guys, mahirap talaga ang sumahod dito sa Facebook. So, kapag yung earnings mo is $1, yung earnings mo sa ads on reels in 1 month or sa in-stream ads, meron kang $1 in 1 month. So, ayan. So, yung 12 months in 1 year. So, yun, maka-earn ka lang ng $12. So, kayo na bahala mag-compute, guys. Ilang buwan nyo kaya makukuha yung $100 para makasahod sa Facebook? Based of my experience, madali talaga tayong makasahod sa YouTube. Kasi nga, yung earnings natin in 1 month, maiipon lahat yun. Unlike Facebook, matagalan tayong
sumahod sa Facebook kasi nga by category yung sa Facebook. So, sa Facebook, kapag sa isang category, hindi tayo umabot ng $100, so wala tayong sahod. So, sa wala pang mga YouTube channel dyan, pwede na kayong mag-start gumawa ng YouTube channel. Kasi nga, madali talagang sumahod sa YouTube channel as long as monetize ka na at saka walang violation yung channel mo. Sa YouTube, kailangan din natin mag-upload ng ating mga videos para may mapanood yung mga viewers natin. Mapa shorts or mga long videos ba yun? Kasi nga, kagaya din yan sa Facebook. Diba nga sa Facebook, palagi tayong nag-upload ng mga reels, mga long form videos, ganun. Thank you for watching guys, and I hope na nagustuhan nyo yung video natin today.